i-check for the public para mabalaan nila kung ano ang nadangatan, anong ginistoryahan kahapon, parang maibaluan tagang ma-inform ang public. Joining us over the phone once again is Sir Albert Villanueva. Sir, good morning. Hello, actually, may aga tayo yung mga tagpala. Doon nag-utod-utod ang imo signal. Pero sir, kumusta na nung nalabutan ka meeting nyo kahapon? Nag-umpisa ka mo panukot mga driver nga mga members nyo today? Ang kahapon na mga figure kami tanin na upod sa pinakda kaya sa pamumuan ni wala man ako importante nga yung kantuan so bakit karon sigurado kasi kung actually mo lang kung anong kanto ko sila para mag-isig na punta naman kahapon daw wala ka na ikapunta. Okay. Pero since nga way matigayon na meeting nyo, nanong matabo, sir, subungaga, nag-umpisa na panukot mga members nyo sang 12 pesos, why? Actually, ang amon, sa grupo namon, nagkakanay kami kung nang dapat imuon, ang amon ng na pagkakasan ko sa grupo, pagkakalin na nga siguro, namatian naman balita o sa news, na may saka sa pagkakas dito. So, hindi man pwede magdeklara ang driver nga kung sila ang ipayad, so wala sa masiyan. So, kaya na lang ang kayo, pagkatugang sila kung hindi, kaya hindi mo pala kung sila ang ilugang. Okay, malang siya, dito. So, sabihin, sinata mabayad ng free ang tista ng pandemya na rin sa bukihan o kung sa subong natin, hindi magkaro kung ano ako na minata ng problema sa ipartin. Okay. So at least ang klaro diriya subong sa inyo nga ti ma-meeting mo, amo pa nagyapon ang inyo talakayon. Oo, po sabi Magda. Pero ang kaamon niya, ang patindukan niya sa ton sa subong, konsiderasyon lang. Kung pagka ang driver, mamalinog siya, mambagin na siya sa pagkalilog, na nakalaan niyo naman siguro, yanta may dugang at tuwa dito. So may makaharap, nga nag-dugangan, mga harap siya na wala. Kasi hindi man maamon siya ng pagkakamot, hindi man niya makapamerta o kung makapamerta tungod wala sa siyang basihan ang istorya lang. Gani. Sige, anyway, sundon namon ni sir and please keep us posted para nga ma-inform ang public. Kabay pa tani mga pungko dira kay may LT Farby naman kag LT DOTR kabay pa mga trabaho nila ni Galayon no in soonest time possible para nga may properly guided ang mga driver kag transport sector diri sir. Amo gani man amon kami sa transport ano magtipaagi na lang kami kung may pinapagawa lang na magdadako sa announcement po dyan at itagtag sa media ang dito parang simple pa dito nyo matawagan ma-disconnect ang posisyon sa kabilugan. Sige. Sir, salamat gida sa imo sa time liwat. Ma-contact lang kami galing sa imo kung may ara na mga development. Salamat gid sir and good morning. Good morning man. Action!